Hello, Techies! Welcome back again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman si Ate Liz for another video. Kamusta naman na kayong lahat dyan? May adlaw sa tanan din ng mga Bisaya na nanonood ngayon sa aking video. Kamusta mo diha tanan? And ayo-ayo lang tanan, okay? In this video, may panibago tayong i-unbox na Vivo Y series. And for sure, sa mga naghahanap ng budget phone dyan is curious din kayo kung ano ba yung kaya i-offer nitong bagong phone ng Vivo na napakamura lang talaga niya. Excited akong kilatisin siya kasi 4,990 pesos lang po siya. Para isang to sa pinakamurang Y series ng Vivo. So, huwag na natin patagalin pa ka-techies. Magsimula na tayo. Techies, nandito na nga sa ating mga kamay ang Vivo Y1s. Okay, so kung makikita nyo, ito yung itsura ng kanyang box. Ayan. So, white at saka meron tayong blue na accent. So, kung makikita nyo sa likod, yung primary specification niya, ayan. So, alamin natin yan mamaya. Buksan na muna natin. Ayan. So, as we open, ayan, ito na yung mini box niya. So, sa mini box niya, guys, nandito may free na siya na case. Ayan. So, may jelly case, may guide, and may warranties. And, nandito na rin yung kanyang pin ejector. Ayun lang yung laman ng mini box. So, let's go on na, guys, sa laman ng box na to. So, by the way, ito na yung unit, guys. Set aside muna natin to. By the way, excited nga pala ako kasi yung color na pinili kong bilhin is yung Aurora Blue nila. Meron naman silang other color like the Black Emerald. So, ito yung akin. So, before we go on sa phone, tingnan na muna natin yung laman ng box. So, ito na yung laman niya, guys. Kita nyo nandito yung 18-watt na wall adapter niya. And, meron tayong, ayan, micro USB cable. So, kaya pala mura siya, guys, kasi micro USB pa rin po siya. Wala na siyang ibang laman yung box. Wala siyang free na earphone. So, yun lang. Ayan na. So, let's go on na, guys, directly sa unit. Okay, so, nandito na siya sa aking mga kamay. Tanggalin na natin yung cover. Ayan. Ay, taray. Guys, ang ganda ng Aurora Blue nila ngayon, in fairness. At manipis yung kanilang Vivo Y1s. Hindi ko na-expect na ganito kanipis kasi yung dati nilang mga version ng Y series is may kapal, bulky, at mabigat. Eto guys, ang gaan at ang nipis. In fairness nagustuhan ko yung kanilang design ngayon. And ayan, nakita niyo sa screen, ang ganda ng color ng likod niya. So, eto yung Aurora Blue nila guys. Sobrang sarap sa mata. May combination na purple at saka blue, sky blue, ayan. And ayan, simple lang. May Vivo lang na nakasulat dito. Ayan. And, ayan, sa right side niya, nandito naka-place yung volume rockers and power button. Then, sa left side niya yung tray. So, yung tray, guys, pwedeng lagyan ng 2 nano SIM cards at isang slot for the SD card. Then, sa upper part, wala. Sa lower part, ayan, dito yung speaker grills, micro USB port, microphone, and the 3.5mm audio jack. So, kung napansin nyo nga lang, is isa lang yung camera niya sa likod. Manipis siya, guys, to be exact, 8.28mm lang po siya. At ang gaan lang po niya na 161 grams lang po siya. So, ganun po siya kagaan. So, perfect na perfect to sa mga taong ayaw na mabibigat na phone, ayaw na mga bulky na phone, maganda siya. So, now na nakita natin yung design, and for me, I love the design, I love the color. So, i-turn on na natin siya para makita natin yung display. Ayan na guys, nabuksan na natin. Android 10 na rin po pala siya. Fan Touch 10.5 na rin. And, ayan na yung display niya guys. Kung makita niyo sa screen, in fairness maganda yung kanyang display kahit HD plus lang po siya. And, yung resolution niya is 720 by 1520 pixels. And yung screen size niya is sakto lang para sa akin. Hindi siya ganun kalakihan, hindi din siya ganun kaliitan. Kasi yung size niya guys is 6.22 inches lamang po. And meron pa siyang notch design. Ayan, kung makita niyo sa screen. Yung kinaganda dito sa kanya is
Corning Gorilla Glass na rin tong screen. So, hindi siya basta-basta ma-scratch. Kung makikita nyo guys, ito sa kanyang mga features ha. Meron na po siyang eye protection. Ayan, may S-capture which is doon na nakalagay yung mga record animation, long screenshot, funny screenshot, record screen, mga ganyan. So, yun lang yung kanyang features guys na nakalagay dito sa status bar niya. So, kilatisin naman natin yung camera niya. In fairness, maganda yung camera niya, guys. So, meron po siyang 13MP sa rear cam. Ayan, at meron po siyang 5MP sa front cam. So, yung mga features ng camera niya, meron siyang beauty, time-lapse, and meron din naman siyang bokeh sa rear and sa front. Ayan. So, kung makikita nyo, may lens dyan na parang logo, at saka lens na nakasulat, yan po yung bokeh niya. So, pwede nyo naman siyang itap kung gusto nyo gamitin yung bokeh niya. Ayan. So, yun yung features na camera niya. Yung video niya is 1080p at 30 frames per second. So, yan. Nakita nyo na yung camera. Let's go on naman, guys, dito sa kanyang specification itself. So, etong si Vivo Y1s is powered po siya ng MediaTek Helio P35. So, Helio P35 po siya, which is hindi ganun kabaguhan talaga na chipset, pero maganda naman din yung Helio P35. And octa-core processor na din. Ayan. So, yung battery niya guys is sakto lang, hindi as in totally kalakihan, hindi rin kaliitan. Kasi yung battery naman niya is 4,000 plus. So, para sa akin, okay na rin yun. Sa RAM at ROM naman niya, ayun, eto meron lang po siyang 32 GB of internal. So, yung ikinaganda lang niya is pwede mo i-expand to 256 via micro SD card. Yung RAM naman niya is 2 GB of RAM lang. So, medyo mababa. So, hindi mo na-expect talaga ng super smooth na performance na kapag marami ka ng apps na in-open. Talagang makaka-experience ka niyan ng mga minor loading or lags. Kasi ganun talaga kapag mababa yung RAM. Ayan, sa kanyang sensors, guys, wala po siyang fingerprint scanner. Kung makikita nyo, wala po siyang fingerprint scanner sa likod. Hindi in-display kasi affordable lang din naman siya. But, meron siyang face unlock. So, kung hindi naman big deal sa inyo yung fingerprint scanner, may face unlock naman. Ayan. So, meron siyang proximity, meron siyang gyro, meron din siyang accelerometer. Ayan, yun yung mga sensors niya. So, yun lang guys, i-share ko na sa inyo kung anong meron dito kay Vivo Y1s. Tingnan naman natin guys yung performance niya na talaga. So, before we go on sa gaming, let's go on muna sa camera. Sa rear camera ng Vivo guys is makikita nyo sa indoor, hindi siya ganun talaga ka-vibrant. And hindi siya ganun ka-detailed. Pero, enough na rin. Parang decent na rin naman siya for social media upload. Hindi naman siya ganun kapangit talaga. Hindi rin siya as in super duper wapapawaw ka. Pero in fairness ha, decent naman. Malinis naman tingnan nyo kanyang kuha. And yung indoor naman niya guys ngayon sa selfie. Ayan. So, nag-selfie ako dyan inside the mall. Okay, so not bad na rin. Unlike before na sobrang puti talaga. Ngayon is hindi na siya ganun talaga kaputi. Pero hindi na rin siya ganun talaga ka-super, you know, vibrant. Pero maganda naman din. Ayan, ito yung front video quality niya. Wala tayong backup light or ring light and gabi na ngayon. So, ito yung ayan, tsura niya. So, hindi siya ganun talaga ka-detailed, hindi siya ganun ka-clear. And medyo may pagka-delay pa nga. At saka may mga noise background. So, at least nakita niyo yung quality niya nang walang mga ring light support. Ayan siya. So, ipapakita ko naman sa inyo na may ring light. Ayan. So, ito naman kapag may ring light. Ayan. So, mas nag-improve siya, no? So, mas maganda kapag may ring light pa rin or may proper lighting. Kasi mas malinaw. Ayan. Mas detailed. Ayan. Kung makita nyo nga, clear naman. Ayan. So, ayan. Medyo malapit nga lang ako, no? Kung makita nyo, nakastretch yung kamay ko. Pero medyo malapit pa rin ako. So, yun lang. Yung frame ng camera. And, ayan. So far, pasok na rin. Okay na rin. Well, surprise yun naman. But then, iba-iba tayo ng taste, iba-iba tayo ng gusto. Comment nyo below kung ano yung mga comment nyo sa kanya camera. So, now tapos na tayong tinas yung camera. Now, let's go on naman guys sa kanyang gaming performance.
Ayan, so tinest namin siya sa Mobile Legend and of course sa PUBG na rin para makita nyo. And ayun yung resulta guys ng testing namin. In fairness, si Vivo Y1s guys is mapaglaruan ng Mobile Legend and high frame rate. Note high frame rate and high graphics setting. Wow! Parang na-surprise ako doon ha. Kasi usually kapag ka mga low end or yung mga murang phone, hindi kaya yung high graphic tsaka high frame rate. Pero ito guys, okay naman pala. Kaya nyo yung high frame rate din. And isa pa sa ikinaganda dito is very playable siya. So okay naman din. And yung graphic quality niya, ayan, vibrant naman. Pero hindi siya ganun talaga ka-punchy katulad ng mga nakasanayan natin sa mga medyo mataas-taas na presyong phone. Now, puntahan natin guys yung PUBG naman. Sa PUBG, ayan, makikita nyo mid-frame rate yung kaya niya. Pero at least, diba, mapaglaruan siya ng PUBG, sa halaga niyang yan. Then, balance lang yung graphic niya. And smooth naman siya. Okay din siya. Maganda naman siya paglaruan din kasi mid-frame rate naman din siya. And ayan, yung quality niya, yung graphic, okay lang, pero hindi siya ganun talaga kaganda na super detailed. Pero huwag mo natin ma-expect ng ganun kasi hindi naman siya ganun kamahalan din. And yung speaker niya, in fairness, is malakas-lakas naman din siya sa game. Ayan na guys, natapos na natin tinest itong Vivo Y1s. And as usual, meron tayong mga nagustuhan, meron din naman tayong hindi nagustuhan sa kanya. So here, sa kanya naman, sa aking opinion na nagustuhan ko sa kanya first is yung design. I love it. I like it compare sa mga previous na Y series nila na affordable or mga entry level. Ito talaga yung pinakagusto ko sa kanila. Manipis, maganda yung choice of color na binigay nila dito. Yung design ng likod, hindi siya basta-basta nadidikitan ng fingerprints, which is nice kasi isa sa mga annoying na part yon yung lagi nadidikitan ng mga fingerprints mo or smudges. And ang gaan, ito talaga yung isa sa pinaka-nagustuhan ko sa kanya. Magaan, manipis, very nice yung grip niya sa hand. Ang ganda ng color, yun yung color din talaga nagustuhan ko sa kanya. So, yun, sa design pa lang, guys, sold na ako, in fairness. Totoo lang. And, pagdating naman sa kanyang display, kahit HD+, hindi na rin bad yung kanyang screen display. Maganda yung display, medyo may pagka-vibrant na rin. And next na nagustuhan ko, guys, is yung kanyang performance sa gaming. Maganda yung gaming performance sa Mobile Legend. And madami-dami din naman sa atin na mahilig sa Mobile Legend, diba? So, in fairness, maganda siya sa Mobile Legend. Okay naman din siya paglaruan doon. And yun, nagustuhan ko rin yun, yung Mobile Legend performance niya. And of course, yung camera niya, in fairness, sa halaga niya 4,990, okay naman din yung camera niya sa rear cam. Yung sa front cam lang, medyo hindi ako as in totally na-impressed. But then, again, decent enough na rin naman yung performance niya for social media uploads. Okay na rin naman yung front cam niya. Ayan. So, yun yung mga factor na nagustuhan ko sa kanya. Ito naman yung mga factor na hindi ko masyadong na-appreciate sa kanya. So, first is yung micro USB pa siya. Ayan, USB Type-C na kasi yung nakasanayan. And mas mabilis kasi yun. Mag-transfer ng files. Then, yung RAM niya. 2 GB of RAM lang po kasi siya. And, ayun. Yung internal storage is 32 GB lang din naman din. So, yung kinaganda nga lang is pwede siya expand to 256 via micro SD card. So, yun lang, RAM at room. Yung sa battery niya is actually, wala naman din akong super duper comment doon. Kasi, 4,000 plus, tapos 4,990. Para sa akin, okay na din naman yun. Sa heating, hindi naman siya as in, yung naglalaro yung player natin, hindi naman din niya nafe-feel yung init talaga. May, may konting minor heat lang. Pero hindi as in sobrang init. So, yun yung advantage sa plastic body compare sa glass na mainit talaga yun. So, yun, narinig nyo na yung aking komento. So far, yun lang naman. And okay naman din sa akin yun, yung mga hindi ko nagustuhan. Hindi ko naman din yun na big deal talaga kasi affordable lang din naman siya. Hindi naman siya tag 6 to 7, 8,000 plus na phone. And at least nakita nyo na yung performance ni Vivo Y1s. Ma-advise ko pa rin naman siya sa inyo. Kung gusto nyo bumili ng sleek and thin design na phone, maganda yung color, decent enough na rin naman yung camera performance ito. So kung yun lang, at saka sa gaming performance is okay din naman, well, why not give this a try kung ikaw yung mahilig sa mga ganong bagay or factor na sinasabi ko. So, yun lang. But again, reminder, do not expect too much pagdating sa mga ganitong price ranges. Anyway, ingat kayong lahat. Stay at home and stay healthy. God bless everyone and see you again sa my next video.
Bye! Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. Mwah!